Mahalaga ang boto upang makamit ang pagbabago. Mahalaga ang boto natin para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Good evening, Artlets, Tomasians, and to everyone joining us here tonight. My name is 𝐃𝐚𝐬𝐦𝐢𝐷 from the UST Faculty of Arts and Letters. Ako naman si Andrea de la Peña, also from the UST Faculty of Arts and Letters. Sir Tang, your mic, please. Thank you. And I am Sir Tang from the Faculty of Philosophy, and we welcome you all to the second episode of Bumoto 2022, The Role of Youth in Philippine Elections. All right, we are now live on Bumoto sa 2022 social media platforms on Facebook and as well as on YouTube. We would like to encourage our viewers to feel free to post your comments, reactions, and opinions on the comment section, and the host will surely indeed engage with your comments. That's correct, Micaela. Okay, now to formally start our discussion, please allow us to introduce our guest speakers for this evening. Sir Tang, can you do the honor of introducing our first speaker? Okay, yes, thank you, Micaela. Our first speaker is the current University Student Council of Western Mindanao State University. He has always been active in social movements by involving himself in various projects and initiatives in and outside this university. As a youth leader, he's able to share his visions for the betterment of community, being a youth volunteer for the National Youth Commission of Zamboanga since 2017 to the present. Let us all welcome Mr. Damhar Pahalawan. Hello everyone, good evening. Good evening po sa lahat at sa ating mga hosts. Magandang gabi po. And thank you for inviting me here. It's a pleasure to be with you guys to discuss about our the future of our country in 2022. So thank you everyone. Good evening, Mr. Damhar, and we welcome you, and we are appreciative of your presence. Andrea, can you introduce our next speaker? Yes, Sir Tang, thank you. Our next speaker is the newly elected president of the Sociological Society of the Faculty of Arts and Letters. And as a student leader, she is an advocate for democracy and believes in student progression to fight social injustices. Good evening, Ms. 𝐃𝐚𝐬𝐦𝐢𝐷 Aquino. Thank you for being here tonight. Hello po, magandang gabi po sa lahat. Hello. Sana po safe tayo lahat. Hello po. Micaela, thank you, Ms. 𝐃𝐚𝐬𝐴. Micaela, may you call on now our next speaker? Okay, thank you, Andrea. Our third speaker was elected in 1995 as a city councilor in Cavite City at the age of 19 and became the youngest elected councilor in the country during that time. She is the current city election officer of COMELEC, Imus City, and currently working with youth groups to promote voters registration among the youth sector. Good evening, Ms. Jasmine Fernandez Hilera. Hi, good evening. Assalamualaikum. Good evening, everyone. Eid Mubarak to our brothers, sisters, Muslims. So right now, we are going straight to the discussion part with our guest speakers. Actually, we have collected questions from our team that will be the core discussion this evening. So Micaela is going to deliver our first question. All right. Well, to start off, we would like to begin by asking our three guest speakers, are you a registered voter? And if so, could you share with us your experience back when you were registering? We can start with Ms. Jasmine, followed by Mr. Damhar and Ms. 𝐃𝐚𝐬𝐴. Ms. Jasmine? Yes, I am a registered voter. The first time na nagpa-register ako is when I ran as Sangguniang Kabataan in 1991 in our barangay in Cavite City. That was the transition from the Kabataang Barangay to Sangguniang Kabataan, or from KB to SK. So meaning kami yung first batch ng SK, no, dito sa ating bansa. And then before, ang system ng registration ay mag-fill up ka ng form, and then okay na, yung iba nag-fill up ng form, iniiwan na i-register na sila. But now, meron na tayong mga biometrics capturing which differs yung ating system of registration before
And this is to ensure para maalis yung ating mga multiple registration. Thank you, Ms. Jasmine. Mr. Damhar? Good evening po. Good evening to everyone. To my fellow speakers also, good evening. Assalamualaikum. The first time I registered was last 2015. Recently lang po, 5-6 years ago. So because I voted on 2016. So basically, nung 2015 po, in my hometown in Basilan, because I'm from Basilan, medyo okay naman yung voting, kaso yun lang masyadong parang hindi pa siya katulad ngayon, like pwede ka na mag online application or online appointment. Nung 2015 pa po is parang nasa pila pa po kami, and it takes some days to finish kasi hindi lang po tayo yung nagre-register on that day, madami po ang nag-register. So yun po ang ating mga experience during our voters registration po. Thank you, Mr. Damhar. Now, Ms. 𝐾𝐚𝐬𝐦𝐢𝐵, please. Hello po, good evening po sa lahat. So I just turned 18 last year. So last year pa lang ako pwede maging registered voter. And I only registered early this year, mga around January. Yung process po, since medyo modern na po ngayon and it's pandemic, it's the pandemic. We're all under the pandemic. Medyo mabilis lang yung aking process because yung sa amin, if you're going to magpapa-register, you have to book an appointment online. Sa messenger page lang naman siya ng COMELEC Baguio, since I'm from Baguio. And then mamimili ka lang ng time and day, and then they will be giving you the forms needed. And pagpunta nyo po doon sa COMELEC, kailangan nakaano na siya. And actually, I was anticipating na sobrang magtatagal ako, pero I did not even last for 10 minutes there. Parang sinubmit ko lang, nag-sign lang ng a little forms, kinuha yung aking fingerprints and pictures, and yun lang po. It was very easy naman po. All right. Thank you, Ms. 𝐾𝐚𝐬𝐴. So this is a follow-up question. Since the three of you are registered voters, can you share the reason for what made you register as a voter? Again, Ms. Jasmine can go first, followed by Mr. Damhar and Ms. 𝐾𝐽𝐬𝐴. So what's the reason bakit ba ako nagpa-register? So first and foremost, syempre, to exercise my right to vote. Because if I have the right to vote, I have the right to choose who will lead me, my community, and the country. So that is the number one objective that I have. Aside from that, kapag registered voter ka, meron kang mga documents that you can present as illegal, katulad yung inyong voter certificate or voter's ID. So kapag hindi ka registered voter, wala kang, hindi ka entitled to have that, which is a valid documents to present sa ating mga institutions. And then lastly, hindi ka rin makakakandidato if you are not a registered voter. So yun yung aking mga objectives. That's why nagparehistro ako during that time. Thank you, Ms. Jasmine. Mr. Damhar? Yes po. First of all po, syempre, katulad ng sinabi ni Ma'am Jasmine, is to exercise our right of suffrage po. Syempre, at saka alam natin, yung bilang isang kabataan po ay nakaka-encourage din tayo, kaya tayo nagparehistro bumoto upang ma-encourage din natin ang kapwa nating kabataan para magparehistro rin sila at bumoto rin sila sa mga eleksyon. At katulad din po ni Ma'am Jasmine, magamit po natin ang ating voters registration na bilang mga legal na dokumento na pwede natin gamitin sa ating pang-araw-araw na transaction. So, yun po. Thank you, Mr. Damhar. Last is Ms. 𝐾𝐽𝐴. So, nainggit ako first of all kasi lahat sila may ID, kami hindi kami nabigyan ng ID. We're just going to have a certificate which will be issued I think this month. Pero ayun nga po, syempre bilang kabataan and especially that I am under the social sciences, masyado akong na-agitize sa mga nangyayari ngayon, especially under the pandemic. Ang dami naghihirap. And
bukod sa kagaya nga po ng sabi ni Sir Damhar at saka ni Ma'am Jasmine, na karapatan po nating bumoto, being able to vote can create a movement to create something for the country. And not only for the country, and for us as citizens of the country. Yun lang po. Grabe, nakakahanga yung mga sagot nila Kalea, no, ni Damhar, yung mga bagong kakaboto lang, no. At umpisa pa lang nung show natin, madami ng mga nakukuha tayo ngayong gabi. No? So yung second question naman natin is addressed to Miss Jasmine. Miss Jasmine, mangangamusta lang po kami, no. Kamusta naman po yung COMELEC natin sa Cavite at yung COMELEC din po in general? Miss Jasmine? Yes. At present, aside from the part of the country na operational ang mga field offices, the offices under the NCR plus bubble, including the main office, saka yung mga regional offices natin na nakahouse sa NCR, and all the offices of the election officers, by reason of quarantine classification, ay naka-work from home kami, and suspended yung registration of voters and issuances ng mga voter certificate. But we will resume office na on Monday, which is May 17. So considering Cavite has the biggest voting population in Region 4 and the second in the entire country next to Cebu, the problem that we encountered is the influx of the people wanted to be registered. Not to mention the situation that we are in pandemic and the risk of infection is very high. Talagang before masuspend yung registration, lahat kami sobrang natatakot na because ang dami talagang mga pumupunta sa mga offices ng COMELEC para magparehistro. So our office itself, ang problem namin ay nadagdagan because we have a responsibility to monitor yung strict compliance ng ating minimum health and safety protocol. So sa Imus City alone, being the third biggest voting population in Cavite, marami talagang interesado na magparehistro. Not just because merely they want to exercise their right to vote, but also because it is a prerequisite, no, para makatanggap sila ng so-called ayuda and also for the financial assistance that coming from the LGU and other concerned agencies or institution, requirement din kasi na registered voters sila. So yun yung aming situation sa Cavite. Opo. Ma'am Jasmine, quick follow-up lang po, no. Nabanggit niyo po yung challenges, no. Ito po palang Cavite ay isa sa parang vote-rich, no, na lugar. Siguro po ang tanong din namin ay may mga strategies po ba na ginagawa yung COMELEC na ginagawa ngayon na hindi nila ginagawa dati para masigurado na marami pa rin yung makapag-register at makaboto? Yes, ang ginagawa ngayon nga ni COMELEC dahil sa kapag pumunta yung mga magpaparegister sa mga offices ng election officers, no, sa iba't ibang mga cities and municipalities, so matagal yung proseso ng magpaparehistro. So yung mga bagong registrants, na-experience nyo yan, 3 pages yung pinildapan ninyo. So what the COMELEC did, para maiwasan natin yung pagdami ng tao or magkumpul-kumpulan yung tao sa isang maliit na opisina ng COMELEC under particular locality, ay nagkaroon tayo nung iRehistro. Yung iRehistro, hindi ibig sabihin nun, once na nakapag-filled up ka na, nakapag-submit ka ng form, nakapag-download ka, you are a registered voter already. Hindi. Yun ay para makapag-download kayo kaagad ng form, ma-encode nyo na siya, ma-print nyo siya in 3 copies, and then makapag-set na kayo ng date kung kailan kayo pupunta sa office ng COMELEC. So pagpunta ninyo doon, kasama kayo sa mga priorities because you have already na yung inyong forms na filled up. So hindi kayo magtatagal, mapapabilis ang proseso. So madede-congest natin yung numbers ng mga applicants every day. Okay, thank you po, Ma'am Jasmine, no. So, Andrea, Micaela, go on. All right. For the next question, this is for Mr. Damhar and Ms. Kalea. Since both of you are student leaders, what do you think is the role of the youth for the upcoming 2022 elections? And do you think the youth can actually play that role for the 2022 elections? Ms. Kalea can go first, followed by Mr. Damhar. So for me, since halos tayo yung namumuna sa mga social medias, very important talaga yung role
ng mga kabataan ngayon sa pagboto because we have the capabilities to arouse the people, not only people in our age, but also the people na mga relatives natin, mga friends, whatever, ganon. So, ayun. Yun po. Thank you, Miss 𝐾𝐳. Mr. Damhar? Mr. Damhar, yung mic po. Opo. Ayan po. Sorry. Well, for me, the youth actually plays a very important role in the upcoming 2020 elections. Sabi nga nila, as a glitch, it sounds, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. We get to be part on electing the leader who will guide us, lead us, and serve us in a post-pandemic and the new normal. And this election, I think, is a very important and might even be historical. If you'd ask me why, kasi ang role natin bilang kabataan is actually more important than you think it is given. Given that tayo nga, with making up the larger population of this year's election, kasi recently, I think, almost 2 million bagong kabataan yung nakarehistro, So, we can get to make the tables turn at this time and hopefully be able to put positions hopefully we will be able to put someone into the position that are comprehensive leaders. We've been more socially and politically aware. I'm quite sure of that, and I think that we know the power to educate people around us. And everything that is happening in our society, we can be the voice of our change. Ang kabataan talaga ang boses ng pagbabago. Wow, that's a great answer from Miss 𝐾𝐳 and Mr. Damhar. So this next question is for Miss Jasmine. Bilang dating youth leader po, ano po ang masasabi ninyo sa mga adhikain ng kabataan ngayon kumpara sa panahon ninyo? Ano po yung nakikita ninyong progress sa youth movement through time? Miss Jasmine? Okay. Ang mga kabataan noon ay more on project-oriented. Ang mga officers ng SK are just doing projects para sa mga youth like sports fest, mga pageants, mga feeding programs, tree planting, community cleaning, and the like. More on social issues are being addressed by the SK during that time. Pero ngayon, hindi lang social issues, kundi pati political matters, which signifies that the youth today are more aggressive and aware of the issues in our society. So aside from SK, marami na ring mga youth organizations ang mga nagpapakilala. And some of them secured recognition from the National Youth Commission para matulungan sila in the implementation of their programs and projects. Thank you, Miss Jasmine. So, papasok na tayo sa portion. Thank you po, Miss Jasmine, sa inyong answer. So, ngayon, papasok na tayo sa portion ng ating show kung saan meron tayong person from the streets. Meron tanong itong viewer natin para sa ating 3 guests. Ayla, hello, are you ready? Welcome to the program. Hello, Ayla. Good evening. Hello, good evening po. This is just a follow-up question for Mr. Damhar and Ms. 𝐾𝐳 po. The question is, what do you think that is within us youth that gives us the power to change the system through the elections? Thank you. Mr. Damhar, Miss 𝐾𝐳, Miss Jasmine, ano po ang masasabi ninyo? Power to change the system. It's very deep. Ako na po ba muna? Sige sir, you can go. Opo, go on. Sige. So thank you. Thank you for that question na. What do you think? Anong nasagot? Ang power to change the system, right? Yes po, power to change the system through elections. Okay. What gives us the power to change the system is parang part of that is through elections, no? Would be two simple things na pwede kong i-share sa inyo about we can change the system. It's about the knowledge and the numbers. Knowledge because we are aware of what is happening
what is happening in our society, in our community, and we are aware of that are things we want to change in the system, no? And having this in mind, this knowledge and the knowledge, it makes easier for us to think of ways on how we could change it. And one of those things that we could do is through voting. Elect the candidates that we know that is capable and deserving of our trust. And for numbers, as I have stated earlier, it will be accounting the larger population of voters on 2022 elections with our knowledge, and this would get the loudest crowd to get rid of the to get rid of this crowd that could make the betterment of our country. For me naman, okay na po. Sorry. For me naman, as a youth, pero especially now that we are in the pandemic, we can try our best to be socially engaged. Because if we are socially engaged, mas nalalaman natin yung mga problema natin sa lipunan na nakakaapekto sa pang-araw-araw nating kabuhayan. And to give the power to change, sabi ko na sa pandemic, and as I've said kanina, na masyado nating gamay ang mga social media, we can influence people. Ayun, if we can influence people na magbudol sa Shopee, I think we can also influence the other youth or the other people out there that we should be able to change, not change, we would be able to choose our leaders wisely. And ayun, bukod doon, i-encourage din natin sila na magparehistro. At ayun, pati po sa mga kandidato, kung meron na pong lalabas, pwede po nating i-promote yung mga kandidato po na pwedeng magsaserve po sa ating bansa para sa kabutihan ng lahat. Siguro follow-up lang no, kay Miss Kalea. No? Miss Kalea, may tanong lang ako. No? Kasi napapansin ko na yung mga kabataan, ay marami silang mga pinupost sa Twitter, no? Facebook, ganyan. Actually, matatapa nga yung mga sinasabi nila. Pero siguro minsan, di ba? Siguro si Miss Kalea would understand that. Pero siguro Miss Kalea, hindi naman siguro sa ayaw nila, pero minsan inaantay ko din, no, personally bilang teacher, yung para bang mag-jump sila, no, from what they post online to an actual embrace of talagang pagbabago. Ano yung masasabi mo dito, Kalea? Siguro ikaw yung makapagsabi dahil mas kasing edad mo yung mga kabataan. So I think po, sir, what you're referring to is yung mga the so-called Twitter people who are labeled as pa-woke. Pero for me lang, I will not antagonize those woke people. Those are pa-woke people or whatever society may call them. Ang sa akin lang, meron kaming kasabihan na ang teorya na walang praktika ay baog. So kung tayo ay, kunyari, we spat things on Twitter, like, ano ba naman to, ganyan, at ever nag-rant tayo. Pero yung movement mo only stops by tweeting. Will only stop by tweeting. Yun po yung tinatawag namin ng bug. And nagigets ko po yung question nyo. Yeah. Pero po, we have to understand that practice does not only come in physical means. Maaring practice na rin po, kunyari nag-tweet siya about a specific politician that ayun nga po, yung sa jet ski, gano'n. Pwede niya pong i-utilize yun na i-arouse yung mga kapwa youth niya na parang, or kapwa audience niya na sabihin na i-promote sa kanila na we must be able to register. Ayun, nawawala na yung train of thought ko. Pero, ayun nga po. Ang gusto ko lang sabihin po talaga sa mga so-called sa maiingay sa social media is that we should also apply what we believe in. Because walang mangyayari if
magsa-stop lang talaga siya sa Twitter feed mo. Ayun po. Okay. Thank you, Miss Kalea, for that response. Miss Jasmine? So, Jasmine. Yes. Yan. Tama naman yung mga sinasabi ni Damhar and Kalea. Actually, talagang yung ating mga kabataan ngayon will play a vital role para talaga sa pagbabago ng ating sistema, hindi lamang ng eleksyon, kundi pati ng ating pamahalaan. So, would you believe that at present, no, kung ilan yung ating registered voter na kabataan and yung ating ina-expect pa, we have almost 40 million youth that are eligible to vote this coming May 2022 national and local elections. So we have this youth power. So kapag ang mga kabataang ito ay nagkaroon lamang talaga ng pagkakaisa and then makialam, they can change what we have now in our society. So naniniwala ako sa youth power and I believe with Damhar and Kalea. Okay, thank you po, Miss Jasmine. Thank you po, Miss Jasmine. Na-excite na rin po ako, no, na bumoto. Parang napaka-promising ng 14 million kabataan ang registered ngayon. Ibig sabihin, gaya nga po ng sabi ni Miss Kalea, nagiging socially aware na tayo sa mga problema, sa mga kinakaharap ng bansa. So, maraming salamat po sa inyong mga sagot. Nakaka-inspire po. So, ngayon, tingnan ko yung Facebook natin and YouTube, meron na tayong 61 viewers. So, to our audience of this live broadcast, if you have questions, you have comments, any passing thought, please write them in the section of our live FB and YouTube streaming. All right, so we can now proceed to our next question, and this one is addressed for you, Ms. Kalea. Okay, so as a student leader, what are the things that hinder the youth to take part in the conversation about elections? Since nabanggit mo nga kanina na sobrang hayok tayo sa paggamit ng social media, parang doon na natin nilalabas lahat. How can we sort of do praxis after reading theory? Parang ganun. Pero to start off, gusto ko pong sabihin na siguro one thing that can hinder yung knowledge about elections is that some people lack resources. Like, paano kung hindi wala siyang access sa social media, ganon. Ayun, isa siya. And siguro, we cannot generalize one problem kasi. Like, if we say na parang, basta we cannot generalize one problem. So parang hindi natin alam kung ano ba yung isang problem ng sector that troubles them, na nagto-trouble sa kanila, and kung ano ba, from different sectors. Hindi kasi iisa yung problem. So, baka hindi nagkakaroon ng unity doon. And, ayun. The best thing talaga doon is to arouse, educate. Paulit-ulit ko itong sasabihin sa ball session, but to educate yourself if you have the means to. And allow yourself to be educated as well. Ayun. Tama. Ang education nga naman ay hindi lang formal. Dapat nakikinig din tayo sa iba, sa hinaing ng iba. Thank you, Ms. Kalea, for that answer. Okay. So, yung susunod naman nating tanong is for Mr. Damhar, no? Mr. Damhar, tatanong lang din po namin kung ano ba yung mga challenges, no, na nararanasan nyo sa Mindanao at yung mga difficulties po, no, na online registration tsaka sa election day itself, no, sa mga karanasan po ninyo. Yes po. Well po, no, during the time na nag-register po tayo sa COMELEC, isa po sa mga karanasan natin, like as what I've said earlier, na yung pagpipila po, kasi nung nag-register po ako is wala pa pong online na appointment or online registration or kung ano man, wala pa po ganun. So, pila-pila po, and
mahaba po yung pila, tapos parang aabutin po ng days or even weeks yung iba, no? Kasi binibigyan na lang kami ng number. Hindi mo alam na nasa number 5,000 ka na pala or 6,000. Ganun po. Tapos kasi maliit lang po yung parang office ng COMELEC dun sa amin, no? Pero siguro ngayon, no, with regards to the election, siguro naman yung mga area na mayroon election hotspots, no? Tulad dito ay siguro maging cautious na sila and mindful during election po. Kasi katulad po ako, I came from Basilan, and may mga during registration po, pag sinabing registration, open na yung for registration po, no? Diyan na nang-start yung parang tinatawag naming election hotspots, no? So parang mayroon na sa registration pa lang, mayroon na parang mga girian or whatsoever, masyado ng political, nandoon na yung mga kakandidato sana, kanya-kanyang parehistro na ng mga kanilang mga tao. So, yun po, isa po. Dito naman po sa Mindanao, sa Zamboanga City, I think yung mga nararanasan din ng mga kabataan dito sa Zamboanga or maybe in entire region na, most likely is yung online access po nila. Kasi yung online registration naman po dito is not something na parang lahat ng kabataan sa community is aware. Kasi siguro more or less 45 to 60% lang po ng mga kabataan natin dito ang meron na meron na stable internet connections, no. Tulad nga sa school namin, based sa survey na ginawa namin nung before nag-start ang pandemic, nag-start ang pandemic is 40 to 50% lang po yung may internet connection sa school namin. So, same lang po dito. Pero, yung iba naman is, yung mga ibang kabataan naman ay pumipila talaga sila para makarehistro po talaga. So, yun lang po. Okay, marami pong salamat, no, Sir Damhar. Talagang very aware kayo, no, doon na nangyayari, no, doon sa bayan nyo, no, sa lungsod o anumang mga lugar, no, karatig dito. So, yung susunod nating tanong is for Miss Jasmine, no. Ma'am Jasmine, alam po namin na you're a COMELEC officer from Imus, no, as announced kanina po. Pero ano po yung masasabi nyo, no, patungkol dito sa mga challenges as mentioned by Mr. Damhar, no, as a COMELEC officer po? Okay. Alam nyo yung challenges na na-experience ni Damhar, hindi lang naman yan sa Mindanao actually, lalo na pagdating ng registration. Kahit kami dito sa Cavite, kahit sa NCR, siguro nakikita nyo, bakit kapag malapit nang matapos ang registration, saka dumarating ang sangkaterbang gustong magparehistro? Imagine nyo ha, we are having continuing registration na almost 2 years. Nag-start kami last year pa, 'di ba? Pagpasok pa lang natin ng May, start na ng registration last year. And then actually after ng election, nag-election tayo ng May. Para sa barangay election na susunod after the national local election, September pa lang or July pa lang may registration na. So ngayon from 2019 nagkaroon tayo ng registration ng September ng 2019, 2020, nagkaroon tayo registration, and then ngayon 2021 ongoing. But this time, meron tayong mga intermittent time na nasususpend siya because of the pandemic. Pero before Damhar, na wala pa tayong pandemic, na-experience din namin yan. Na bakit? Wala pang pandemic, nagkakaroon pa tayo ng mga satellite registration sa mga far-flung barangays, no, pumupunta pa kami. Halos nilalangaw ang registration. Kakaunti lang yung nagpapa-register talaga. Pero kapag dumating na yung last 10 days ng registration, maniwala kayo, ditong dadating na September 30 ang last day ng ating registration. September 20, dadagsa pahigit ang tao. Akala mo may rally lagi sa plaza dahil gusto silang magparehistro. Nagtatanong kami, saan ba nanggagaling itong mga taong to? Bakit throughout the time na may continuing registration tayo for almost 2 years, hindi sila nagpaparegister? Bakit kung kailan eto na, nandito na tayo sa sa last days ng registration, saka sila darating. So doon ngayon nila ma-experience na ang hirap
ng nagpagpa-process. So before kasi wala pa tayong ang iRehistro, so lahat manual ang sulat, 3 copies yan, 3 pages yan, back to back ang pinipildapan, and then kung marami kayo, nasa initan kayo, baka tapos magre-reklamo. So that's yung mga experiences ni Tam. That is really na-experience din sa ibang lugar, not only in Mindanao. So, and tsaka, before yung registration sa Mindanao, totoo yan, Damar, kasi dinadala kami, no, from dito sa, sa Cavite, from NCR, kinukuha kami, dinadala kami sa Mindanao just to assist in the registration of voters. Sinasabi nga ng ibang mga kasamahan ko rin sa COMELEC na may mga nagpaparehistro, may mga dalang baril. So, hindi nila alam kung tatanggapin ba nila yung application or hindi. Pero syempre, ipapatong sa ibabaw ng mesa habang nagpi-fill up sila ng form. So, ganun yung mga nakakatakot na senaryo kina Damhar. And we have witnessed that, the COMELEC witnessed that. But we have measures already being done para matapos yung ganoong sistema na nagkakaroon ng mga takutan sa mga nagpaparegister. Okay, maraming pong salamat, Ms. Jasmine, no, for that very comprehensive. Okay. Micaela? May question daw po si Kalea for Ms. Jasmine po. Okay. Maganda yan. So, sige, very welcome. Hello. Ma'am Jasmine, share ko muna yung experience ko when it was 2019. Kasi nung time na I turned 18, parang July is my birthday, tapos parang the cutoff was around June. So, di ako makakaabot as 18 ng registered voter. So anyway, my question po is, bakit po meron tayong time span sa pag-register? Why can't it be any time of the day or kung kailan, po, since, yun pa yung question. Okay. So, Kalea, that's a very, very nice question. And ganito kasi, no, we have this preparation din naman to do para sa election. Imagine mo yung mga field offices ng COMELEC. Katulad kami, in Imus. Ako and I have 2 election assistant na nagsusupport sa akin. And then I have 2 plantilla casuals. So 5 lang kaming national employees. And then we have etong mga LGU casuals lang na ginagawa naming support para magawa namin yung trabaho namin. So during the time of registration, we are preparing the list of voters for the coming election. So hindi lamang yung list of voters ang pine-prepare namin, pati yung mga teachers, pati yung mga uupong electoral board. So hindi namin magagawa yung preparation for the election if yung continuing registration natin will not stop or will not be suspended for a while. So kaya siya nagkakaroon ng suspension to give way for the other activities and preparation for the forthcoming elections. Kaya nag-stop. And then after the election, so we have to submit syempre all the documents na nangyari during the election, yung results ng elections, and then isasubmit namin yan sa main office for consolidation para makapag-proclaim sila. And then after that, magkakaroon pa rin ng assessment ng alin. Yun yung mga bumoto at hindi bumoto. So kinukuha namin yung percentage ng mga bumoto at hindi bumoto, yung statistical report. And then after that, yung mga hindi nakaboto, minamarkahan namin yan para in the event na hindi sila makaboto ulit, na-deactivate yung record nila. So there are series of activities that being done sa mga offices ng election officers doon sa ating mga field office ng COMELEC. So hindi natin pwedeng gawin yung continuing registration kasi makakagulo yun for the preparation ng list of voters for the coming election. Okay, thank you po, Thank you, Ma'am Jasmine. I learned. Thank you din, Ms. Kalea, for that very wonderful question. So bago po tayo pumunta sa another people from the street, no, meron po tayong people from the street. May mga bumati po sa atin. We're live po and marami pong nanonood sa atin. And one of them is Father Romer Arce. Greetings from Borongan City, Samar. So, Father, welcome po and salamat din sa pagsubaybay. So, Andrea? Alright. Ito naman, wala kay Joe Todaka. Go, Kalea! Wow! Daming fans. Thanks, bestie. Mula naman kay Veronica Consolacion. Excited to hear and learn from you, Kalea. Thanks. Okay.
From the UST Faculty of Arts and Letters, Community Development. Here, kudos, UST FB Department of Philosophy. From Mansilao, Vilmore, Dave. Gandang gabi po. So ito question to Ask niya lang daw po, paano daw po kami ng mga malayo na tribal group? We hope that we can bring that into discussion. Oh. Di ba, tayo dapat inclusive? Alright. So, i-welcome na natin ang ating pangalawang person from the street. Sa puntong ito, ating pakikinggan ng isa pang tanong mula sa ating audience. So, hello, Paulo. Are you ready? Hello. Ayun na. Yes, si Paulo. yes. Hello. Okay. Kita ba ako? Yeah. Hello. Kita ba ako? Rinig ba ako? Yes, Okay. Paulo. So, nakakatuwa yung mga thank you. So, natutuwa ako personally sa sa presentation kanina ng ating mga speakers. Nakakatuwa dahil all the way up from COMELEC down to the student leaders, nakikita natin na may effort tayong lahat para maging mas maigting yung role ng kabataan pagdating sa politika, pagdating sa nation building, pagdating sa development ng ating bansa. So, this question is addressed to Mr. Damhar and to Miss Kayla. Ayun. So, as student leaders, ano yung masasabi ninyo sa mga katulad nating kabataan na ayaw talagang mag-register, yung mga walang pakialam o kaya yung mga tinatamad? So, ayun. Gusto ko sana marinig ano yung magiging mensahe ninyo sa kanila. Tama. Madaming ang ganun. How about you, Mr. Damhar? Ano pong masasabi nyo? Hello po. Am I audible sige. po? Yes, sir. Opo. Sige. Pwede po pakiulit ng tanong. Medyo kasi yung internet ko dito. Pasensya na po. Ang tanong lang naman po ni Paulo ay, ano ang maipapayo ninyo sa mga kapwa natin kabataan na nagdadalawang isip na magparehistro at bumoto? Dahil nasabi nga kanina na may mga kakataon na humahaba ang pila, tinatamad sila, mga ganong instances. Well, siguro unang-unang sa lahat ay karapatan po natin ang magparehistro at bumoto. At bilang tulong na rin po para sa ating bayan dahil sa pamamagitan po ng pagboto ay doon po nakasalalay ang ating ang future ng ating bayan po. All right. Thank you, Sir Damhar. Miss Kalea. Para sa akin naman, actually, this is a very, very big problem. And ang dami ko rin mga nakilalang mga ganito. And it's really a thing. It's actually a problem. I consider it as a problem. Because some people are really political, which roots from their privilege as well. So, syempre, bilang ako na I am learning every day and I want to share my knowledge to others. Gusto ko, kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi since kanina pa, I want to help them educate. I want to help educate them and to encouraging them to know, to vote. Because, merong question, I actually had an interaction with someone na ganon, and dinadefend niya talaga yung pagiging apolitical niya. And sabi ko sa kanya na, papayag ka ba na yung mga problema na ganito ay masisikmura mo ba na nakakaranas yung ibang tao ng mga ganitong problema? And actually, I encouraged him naman. Ayun. Pero ang masasagot ko lang po doon ay tireless persuasion lang po. Let us never stop
encouraging the other people, especially, kagaya nga po ng sabi ni Sir Damhar and kay Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, we must do our role as youth in that problem. Thank you. Thank you po, Miss Kalea. All right, this question is for Miss Jasmine naman po. So, Miss Jasmine, young voters are often discouraged because the same oligarchs are calling the shots, given that they have the machinery, money, and charisma. How will we know that our vote as a youth will be counted and hopefully make a difference? Okay. This system, no, yung ganitong sistema, it falls on the system of elections, the candidates and the voters. Charisma is not only for the oligarchs. Actually, the youth and other candidates may have charisma, which is an asset, no, of a leader. But machineries and monies are the two materials that the COMELEC is being regulated. So have you heard about the SOSE, or the Statement of Contributions and Expenditures that sinasubmit ng ating mga candidates after elections? So this is how the COMELEC regulates the expenses incurred by every candidate for every registered voter during election. If the youth or any concerned registered voter find these candidates spend too much during elections, they can raise the matter to the commission, and this SOSE, or the Statement of Contribution and Expenditures, which is under oath, will be used if they have a false declaration, which is subject to criminal liability and disqualification. So napapababa sa pwesto, no, ang mga napapatunayan na guilty, like yung nangyari sa Laguna before. So as a concerned citizen or aggrieved party, ang mga kabataan ay dapat namang magbantay para mapanagot ang mga lumalabag, mapatigil ang mga ganitong sistema, at maging matagumpay ang eleksyon para sa lahat. So yun yung ating nakikita na solusyon para sa mga kabataan natin na nagnanais, no, na mga makilahok sa halalan at mabigyan ng pagkakataong maupo sa ating pamahalaan. Okay, Ms. Jasmine. Follow-up question lang po. Hindi po natin may tatanggi na may mga nagbebenta ng balota. Paano po kaya natin mahihinto o makukumbinsi ang mga kabataan na mali ang pagbenta at pagbili ng boto? Lalo na po ngayon, medyo nababalita po sa mga kabataan na GCash na daw po ang gagamitin po pang bili ng boto. Digital na. E-money. So ganito, no? Kayo na nga ang nagsasabi na ang kabataan ng pag-asa ng bayan. So paano natin matutupad yan, yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal na yan? Kung yung karapatan natin, na hawak-hawak natin, bibitawan natin para tumanggap lamang ng maliit na pera o kakaunting pera for a single day. Na after ng election, ano ang mangyayari? Babawiin niya ng mga politiko sa atin. Di ba? Kung babawiin nila yan sa kabanang yaman ng ating bayan, and at the same time, para magamit din, no, para sa kanilang mga personal na interest. So dapat ang mga kabataan, patunayan nyo na kayo yung pag-asa. Kasi kami naman naririto, kami sa COMELEC, di ba? We are fair to everyone. Pero actually, yung mga kababaihan nga, binibigyan pa ng COMELEC eh. Yung mga gender and development, we are supporting yung mga kababaihan para So yung nakikita kasi namin na dapat magkaroon ng tamang representation sa ating pamahalaan, binibigyan namin yan ng pagkakataon at tinutulungan namin sila para malaman nila, no, kung ano yung mga karapatan nila at saka yung mga obligations nila para sa ating pamahalaan. Okay. Is Jasmine, quick follow-up lang po, may mga nahuli na po ba tayo o na sa vote buying so far? Kung ilan na po ito at ano po ba yung mga ginagawa ng COMELEC na sa mga ganitong klase ng problema? Kasi kahit po si Mr. Damhar, nabanggit din niya na registration pa lang, no, nagiging very political na itong registration. So, syempre kasama na din po yung mas mabibigat na problema tulad ng pagbili ng boto. Okay. So, merong mga
merong mga cases na na-file na sa COMELEC, maging sa mga proper court, regarding dyan sa mga issues ng mga vote buying na yan. And in fact, katulad nga nung nasabi ko kanina, na naging sinampula, no, yung governor ng Laguna before, kung narinig nyo sa news yun, na napababa si 𝐼𝐻𝐻𝐻 bilang governor. Bakit? Dahil dun sa sumobra siya ng gastos. No, sobra-sobra yung ginastos niya for the election, and then dun sa kanyang SOSE o dun sa kanyang statement of contribution and expenditures, hindi niya dun na ideklara. So ito ang ginamit ng COMELEC laban sa kanya, kaya siya ay found out na guilty, so kaya napababa siya sa pwesto. So marami pang mga ibang mga cases na mga hini-heard ang COMELEC, so kaya meron tayong law department no sa COMELEC na siyang yung nagma-manage no na bigyan ng pansin ang lahat ng mga reklamong yan, at meron mga tayong mga napapababa talaga sa pwesto at saka mga nasususpinde, ganoon. At yung iba nga ay inaabot pa na napapailan sila ng kaso. But kailangan lang talagang makarating ang reklamo sa komisyon. Minsan po kasi, no, Ma'am Jasmine, if I may just add a very quick response, yung minsan kasi nagmo-morph, no, yung parang pagbili, parang nagtatago siya, pero ang totoo, binibili pa rin yung boto in a subtle way, no? Akala ng mga tao, yung kinukuha nila, okay lang, pero ang totoo, nabenta na, no, yung boto nila. So tama po yung mga nabanggit niyo dito. So alam mo ang discouraging din, sir, ang discouraging din. Kasi katulad nga niyan, as early as this time, marami nang nagbibigay, marami ng mga kandidato, mga aspirants na nagbibigay ng kung ano-ano sa mga tao. Ginagamit nila ang issues ng pandemic, di ba? Para makapagbigay sila literally sa bawat tao ng financially, materials, or things, or goods, and everything. Pero hindi siya kasama doon sa mga nire-regulate ni COMELEC. Bakit? Kailan lang pumapasok si COMELEC? Kapag nakapag-file na siya ng Certificate of Candidacy, doon lang mariregulate na yung kanyang mga gastos. So hanggang di siya nagpa-file, hindi siya kayang i-control ni COMELEC, or hindi siya mabibigyan ng charges for violation of anything, kasi nga hindi pa siya official candidate. So yun lang, sir, yung addition ko doon sa mga discouragements natin sa mga sistema po. Thank you po. Thank you po. Ako naman po, Miss Jasmine, may tanong din po ako related dun sa sagot ninyo from the previous question. Yung mga discouragement po kasi na nakikita natin sa balita, parang bayla po sa akin ako po kasi ay first time voter. Kaka-register ko lang po noong 2019. And sa pagkakaalam ko po, gaya nga po ng mga political dynasties, mga kandidato na sila na naman ang tumatakbo kahit na may mga kontrobersya sila, paano po natin bilang kabataan po, bilang pag-practice po ng aming human right na pagboto, paano po namin ito magagamit in a meaningful way para maiboto po namin yung mga kandidato talaga na dapat sa posisyon na iyon? Okay. So bilang mga kabataan, sa simula pa lang makikita nyo na kagad, no? Ano ba yung track record ng bawat candidates? Ano ba siya? Ano bang pagkatao niya? So dapat magkakaroon tayo ng basis o leverage sa pagpili natin kung sino ba yung dapat nating iboto. So makikita naman natin makalimitan ng mga candidates ngayon. Mga nanggaling na rin sila sa pamilya na mga dating mga nakapwesto. So from the track records of their family names, no, hanggang sa mga kumakandidato ngayon, mapapag-aralan na natin ano ba ang kanilang character, God-fearing ba sila, ano ba yung kanilang track record. So from that, makakapag-isip tayo sino ba yung qualified para iboto. So yung iba, they go to the street o kaya sa social media, sasabi nila or na-express nila yung kanilang mga saloobin regarding doon sa mga issues kung paano tayo dapat pumili. So dapat continuous lang ang process ng mga kabataan, no, na tulong-tulong. Encourage natin yung iba, yung ayaw magparehistro, encourage natin silang magparehistro, because if you have this solid vote, nakatulad nga na sinasabi ko, yung youth power, no, malaki ang magagawa ninyo to change the system, no, ng ating gobyerno.
Salamat So, po, mag- Miss Mm. Jasmine. Thank you. So, Nagiging ma'am, may mapagmatsyag na tayo sa Oo, advocacy nitong mga politiko na ito. tama yan, Andrea, no? So, siguro may isa na lang tayong follow-up. Mabilis lang po, Ma'am Jasmine. Okay. Paano po ba tayo makakaiwas talaga sa political propaganda na ito ngayong eleksyon? Kasi ngayon pa lang po may mga premature campaigning, no? May mga billboards, pati po mga vitamins, no? Nandun yung mga dati po, 'di ba, may batas na tayo dito, yung EPAL, 'di ba, na inaano na po natin. Pero ngayon po yata naglabasan ulit dahil sa pandemya. Ano ba ang mga hakbang ng COMELEC dito? Okay. So, katulad nga nung nasabi ko kanina, sir, na si COMELEC at this moment, hindi natin mareregulate itong mga expenses no ng mga alam naman nating mga kakandidato ng mga traditional politicians, so yung mga trapo nating tinatawag. So, si COMELEC alone, hindi niya mareregulate by this time. Mareregulate niya yan pagdating na ng election period na. No? Na meron na tayong mga election bans na mga ipinatutupad. Pero tayo, bilang mga botante, by this time, meron tayong mga sarili nating mga pag-iisip, may talino tayo, meron tayong pakiramdam. Alam natin, pagbuka pa lang ng salita o ng bibig ng isang politiko, alam natin kung ano ang nasa kalooban nila. So dapat maging mapagmatsyag ang bawat botante. Lalo na ang mga kabataan kasi mga lalong kayo yung mga bagong sasabak dito sa magbibigay ng kapangyarihan sa mga taong yan. So dapat maging mapagmatsyag tayo, bantayan natin ang bawat kilos nila, kilalanin nga natin ang kanilang pagkatao at kredibilidad para makatulong tayo na magbigay ng impormasyon sa mga kapwa nating kabataan na mga boboto sa darating na eleksyon nang hindi magkamali sa kanilang pagpili ng kanilang iboboto. Okay, marami pong salamat. So at this juncture, pupunta naman po tayo sa mga tanong natin from social media. And the first question will be asked by Micaela. Micaela? Okay po. The first question po is from Mr. Rashid Itoriaga. How can we determine if a candidate isn't worth voting for? So anyone could answer po from our guest. Ako po, I'd like to answer the question. Para sa akin po, it will always, your choice po sa candidate will always depend sa mga prinsipyo mo. Like, number one, are you an advocate for this person's project? Are you an advocate for EJK? Ganon. Hindi kung advocate ka, tumungo ka doon sa, pero kung advocate, yun po yung point na parang, it will always depend kung para kanino po ba yung kanilang magiging serbisyo sa pag nakaupo po sila sa office. Number two, kung nag-a-align po talaga siya sa iyong mga prinsipyo at kung sa tingin nyo po ay deserving po talaga siya na mamuno. Yun na po. Alright, maybe we Okay. can hear from Miss Jasmine. So, katulad nga nung naipaliwanag ko kanina, yung mga track record ng mga candidates from the, di ba, yung kalimitan nga dyan is yung family nila, mga dati ng mga nagsaserve. So, alam natin ano bang mga ginawa ng family nila, di ba? Ano bang credibility meron ang family nila? Or etong candidate itself, kung baguhan man siya, makikita natin sa kanya yung sincerity ng kanyang sinasabi. Bakit? Katulad nga yung tinatawag nating, sabi nga ni Sir kanina di ba? Yung anti-EPAL. Di ba? Kung ikaw sincere ka, na gusto mo lang tumulong, ba't kailangan mo pang ibandera ang pangalan mo? Di ba? Na alam naman natin na anong motibo mo para bakit mo ginagawa yan. As early as now pa lang, nagpapakilala ka lang, nakakandidato ka. So alam natin na hindi ang motive niya is to help yung community, kundi para kanyang i-publicize yung kanyang pangalan at nang sa ganun, magkaroon ng name recall para sa kanya for the coming election. So dapat maging sensitive tayo doon sa mga movement ng mga expected natin na mga magiging candidates for the election.
Sir Damhar. Yes po. Pwede mo pakiulit ng question? Magfa-flash po. Pero ang sabi ni Rashid, how can we determine if a candidate isn't worth voting for? Well, siguro, no? Tulad nga nila, unang-una sa lahat, yung hindi epal. Kasi meron nga mga tao, mga kandidato na kami basically dito sa amin, madami ng tarpaulin ng mga mukha ng tao dyan. Hindi mo naman kilala kung sino sila or ano ba sila. And somehow, yung mga incumbent nating na politiko, nandyan na yung mga mukha nila nakabalanda na sa daan, no? At saka pangalawa is yung may credibility, yung alam natin na kayang mamuno, at kayang magtaguyod ng isang komunidad, no? At yung panghuli is yung hindi mahirap lapitan kasi yun nga, madaming politiko na tumatakbo lang, pangako kipangako, pero at the end of the day, pag nasa position na, wala na. Parang they'll just self-serving na lang sa sarili nila pag nasa position na sila. Sa iyo po. Tama. Tama po yun, Sir Damhar. So, mag-e-entertain tayo ng ating pangalawang question from Franz Cortez. So, this question is for Miss Jasmine. Naku-curious lang daw po si Doc, bakit daw po kayo nag-leave sa partisan politics and join the COMELEC? Thank you po. Very good question. Very good. Ay, nako. Nice, Doc Franz. Yes, Doc Franz. Opo, good evening. Nako, alam niyo po ba na katulad ng mga kabataan ngayon, talagang nung pumasok ako before sa politika, as early as 19 years old nga po very optimistic ako na pagpasok ko sa politika, itong sistema, maganda, ang mga taong sasamahan ko, maayos sila, di ba? Na, kasi po, I graduated sa PUP. Hindi naman po ako leftist, baka mamaya matagpo ako. Pero, I admit that I am an activist before. And very, idealistic ako pagdating po doon sa ating sistema ng gobyerno. But when nakapasok na po ako doon mo pala makikita kung ano ang sistemang ginagalawan mo kapag nandun ka na sa loob ng government and at the same na sa bahagi ka na ng politika. So medyo na-discourage po ako because may mga corruptions na nangyayari that I go against. So hanggang naging lone opposition na lang po ako. Mag-isa na lang po akong nananalong opposition. Lahat po sila administration. But I still able to win the 3 consecutive elections po na nano ko. But sabi ko po, paano ba nagkakaroon ng dayaan? Because nakita ko kung paano po yung mga winning candidates na dapat manalo, pero bakit di sila nananalo? Ano bang ginagawa nila? So I went to COMELEC. Sabi ko, pag-aralan ko yung kanilang sistema para makatulong ako sa iba. To ensure na wala pong madadaya pagdating ng eleksyon. Dahil sa na-experience ko po yun before, mabuti na lang very strong talaga po yung boto ko, kaya hindi po ako natalo. Pero nakakaawa po yung iba na nag-e-effort sila, gumagasta sila, yung heart nila talagang they are devoted doon sa kanilang ideology na makatulong sa kapwa. Pero pag po nakialam na ang sistema ng politika, makinarya, nadadali po sila ng dayaan. So sabi ko, gusto ko silang tulungan. Gusto kong pakita na kayang magkaroon ng isang malinis na eleksyon. Salamat po, Ms. Jasmine. Okay, so meron po tayong pangatlong tanong, no, from Ronald Castillo. Ay professor din po siya sa instructor, no, sa UST. Can the vote of the youth po break the oligarchic cycle? So siguro yung very connected din to kay 𝐾𝐚𝐬, no, bilang isang sociology student. So we can start from you, 𝐾𝐚𝐬. Ay, yung voice pala. Sorry. Okay lang. Sorry po. If we will all unite as one to fight the system, then yes,
I believe na kaya nating patumbahin ang mga oligarkiya na nagkakalat lang po sa ating sistema dyan, as long as sama-sama po ang bawat individual ng Pilipinas. And ayun, yun po yung sagot ko. Okay. So how about you, Mr. Damhar? Yes po, no. I am 101% agree po sa sinabi ni Ma'am Kalea na yung pagkakaisa po natin bilang mga Pilipino. So, yun po yung parang the best na paraan upang mawala yung mga nanggugulo sa ating sistema po. Yun po talaga is pagkakaisa bilang Pilipino. And then finally, Ma'am Jasmine. So ito lang isang very simple and example na pwede kong ibigay. Like what happened to Pasig with Biko Soto. Imagine mo, gaano katagal no, na nakapwesto yung tinalo ni Biko Soto. And yung mga tao mismo ang nangayaw na. So nakita nila ngayon na nung nanalo si Biko, si Mayor Biko Soto, ano ngayon ang nagiging pagbabago sa sistema sa kanila sa Pasig. And in fact, isa na nga sila sa mga model city, no? Model LGU, hindi lamang sa bansa dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Bakit? Because nagkaisa ang mga tao, nangayaw sila sa bulok na sistema, so nagkaroon ng pagbabago. Nung pagkakaisa nila, they dethroned, no? Yung long reign na leadership na meron ng Pasig. So that's a very, very simple example na makakapagpaliwanag na kaya natin kung gugustuhin natin. Okay, thank you po, Ma'am Jasmine. So, actually po, ngayon po for this moment, we will be asking someone from the team, from the Department also of Philosophy, to give his takeaway concerning the whole na talk po natin na to, itong pag-uusap po natin, pagkukwentuhan natin na ito. So, we shall be asking Sir Matienzo, Rochi Matienzo, Dr. Matienzo to at least give his insights concerning all of these exchanges. Doc Rochi, are you there? Hello? Can you hear Yes, me? Doc. Yes, Doc. Naririnig ka namin. Opo. Magandang gabi po. Very quick lang po ito as we are about to close the session. Siguro po the best takeaway. Ang dami ko pong nakuha, I'm taking down notes sa mga puntos po Pero along all these things na alam na natin itong mga ito. It's just that there's a difference between knowing the path and walking the path. Alam natin na tama magparehistro, tama ang bumoto. Alam natin ang lahat ng mga ito. Ngunit hindi natin ito basta-basta kayang gawin. Siguro doon ako gusto mag-focus. At kayong mga kabataan, siyempre tulong-tulong tayo. So alam natin ang tama, pero bakit nga ba hindi natin ginagawa? Kung gusto nating pabulaanan itong konseptong ito, siguro let's start from ourselves. Kahit mga bata tayo, sinasabing walang boses ang ating boto, in our own little ways, kung isa o dalawa o tatlo tayo o apat tayo may ganong konsepto, maaring ikwento ko sa aking pamilya, sa aking kaibigan, marami tayo makakaisip na ito ang tama at ito ang dapat gawin. Magparehistro, boboto ako sa 2022. Kinabukasan ko ang nakataya dito. Yun lang po. In behalf of the University of Santo Tomas, ang Student Council, ang Arts and Letters, Faculty of Arts and Letters, Department of Philosophy, maraming salamat po sa ating mga panauhin, Ms. Jasmine, Sir Damhar, Ma'am Kayla, maraming salamat po. Good night and po. Doc Rochi, marami pong salamat. Ang ganda-ganda nung punto na nabanggit ni Doc Rochi dito. Yung parang hindi ito labanan ng bilang. Ito yung labanan talaga ito, nung kagustuhan natin. Kahit sa kakaunti tayo,
Actually, ito pong programa namin ngayon na gawa po namin, no, talagang is also manifestation na kahit nagsimula po talaga kami sa simula ay very yung pursuit po namin, ano, na nabanggit nga po ni Doc Rochi. So Doc Rochi, maraming salamat sa napakagandang bungang isip, no, na nabahagi nyo sa aming lahat. Pero hindi pa po tayo nagtatapos ngayon. So doon po sa mga nanonood sa amin ngayon, we are inviting you to please click po, no, yung evaluation link that is posted in the comment section of our YouTube and Facebook streaming page, no. At kasama pa po kasi ng pag-attend nyo dito sa amin ay we will also be giving you a certificate, no, an e-certificate, no, for joining us, no, tonight. So that ends, no, our program. So Andrea? Napakadami po nating napag-usapan ngayong gabi. Napakadaming topic na pwede pang i-discuss sa ating third episode. So, abangan nyo yun. Abang-abang So, yan, dyan, no? Susunod na abangan nyo episode. yun. Marami pa kaming interesting guests. At dyan na nga po nagtatapos ang second episode of Boboto Ako sa 2022 Online Talakayan. Napaka-holistic na at informative ng naging kwentuhan natin ngayong gabi. Sir Teng at Micaela, very much related ang pahayag ng ating mga speakers sa mga Grabe, issue oh, grabe. na-discuss lahat eh. Yung pagpila mo, Mm. yung registration process, yung election, yung mga politiko, very informative. So, itong mga Anti-epal. No, anti-epal. Mamaya yung vaccine ko, may mukha na pala ni 𝐃𝐚𝐬𝐦𝐢𝐵. Hindi ko alam. So, itong mga hamon na kinakaharap ng mga kabataan at pati na rin tayo sa new normal. That's right. May we all remember what we have learned tonight as we continue to educate ourselves for the 2022 elections. To my fellow students, student leaders, and the youth, may you be reminded that your single vote can go a long way. How much more if we unite all our votes and together build a better future? That's correct, Micaela. So again, we'd like to thank our guest speakers, Mr. Damar Pahalawan of Mindanao State University, Ms. 𝐃𝐚𝐬𝐦𝐡𝐚𝐫 of UST Sociological Society, and Ms. Jasmine Fernandez Hilera of COMELEC, Imus City, for giving their time to be with this tonight. No? This episode 2 is a product of the collaboration of the University of Santo Tomas Department of Philosophy, the Faculty of Arts and Letters Community Development, and the UST Artlets Student Council. So thank you to the team that made this event possible. Once again, I'm Sir Teng. At ako naman po, si Andrea de la Peña. And I am Micaela Baluyot. Tandaan, nasa kamay natin ang kinabukasan ng bansa. Kaya, Boboto ako sa 2022. 2022. Magandang gabi, kabataan. Goodbye, everyone. See you Thank next you sa other speakers. Thank you to all the speakers po. Thank you. Salamat po sa mga At napaunlakan speakers kami. po natin. Opo. Thank Thank you din po kay Thank Doc you. Jerry. Good night. Doc Jerry. Good night po.